pilit. So, ganito na lang po, no? Kasi may binigay po address dito, number 94, Malibong, Urtis Condo. And yung receiver niyo po is Miss Angela Soriano and Mr. Cesar Soriano po. Ganito na lang po, ma'am, kasi may delivery po tayo na nag-deliver po sa inyo. Pasukin na lang po na samahin niyo na lang po. Happy Valentine's po sa atin. Ayan. So, good afternoon po sa ating lahat. And kay Mr. Cesar and Ma'am Angela Soriano or the Soriano family, Happy Valentine's Day po. And Ma'am and Sir, alam ko naman po na alam nyo na kung kanino galing yung surprise ito para sa inyo. And may pinadala din po silang message or letter na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Ayan, basahin ka lang ang letter. Alright? Thank you for everything. Mahal na mahal ko kayo. Tanging ko lang na palagi ay good health sa inyo, nanay at tatay ko. At ilayo kayo sa anumang kapahamakan. Mag-iingat kayo palagi dyan from Mama Nori. Ayan, palakpakan naman po natin. Soriano family. And Ma'am and Sir, baka po may message po kayo sa ating sender para kay Ma'am Nori po. Si Papa Wala akong masabi kundi maraming salamat sa mga anak ko. Para pagpuan itong ano na ito. Maraming salamat. Wala na. Yan lang. Ayan, and ma'am, baka may message din po kayo para kay Ma'am Nori. Nori, anak, maraming salamat sa iyong surprise. Malaman ka na, love you na. Ingat ka palagi. Pero mami, sila yung mami. Ay, si mami. Ayan, baka may message ka kay Mami. May message ka kay Mami Nori? Mami, hello mami. Mami, hello mami. Hello mami. Sige na, hello mami. Ayan, nahihiya siya. So, ganito na lang po ma'am, no? Picture na lang po